Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon po andito pa tayo sa Pampanga, yan, kung saan po ay magpipick up po tayo ng fingerlings. Yung magpipick up po dito ay yung taga Bugalyon, kung saan tinuruan po natin sila dahil kinuha po tayong mentor. Meron silang 7 concrete pan at saka 1 earth pan. Ayan. Siyempre po dahil hindi po nila alam yung location dito, sinamahan din po natin sila. Ayan. Ipapakita ko po yung mga bibilhin po ng fingerlings at ipapakita ko rin po yung mga earth pan dito bago po tayo pumunta sa usapang fingerlings po. At ayun nga guys, hindi ko na po na-i-video yung part na nag-harvest po sa order po na 11,000. Ayan, ito po yung earth pan po nila. Tapos meron din po dito. Ayan. Ayan po. Bago po tayo pumunta dito, syempre po nakausap na po natin yung seller po kung kailan tayo kukuha at ilang peraso para po ma-recover po nila at ma-ready. Ayan, tara guys at samahan nyo po ako sa video na susunod dahil po ipapakita ko na po yung kukuhin na fingerlings. At ayun nga guys, syempre po ang unang gagawin po ay magtitimbang po tayo ng 1 kilo tapos bibilangin po. Ayan, para po makuha yung tamang bilang ng order nyo. Kaya sa mga nag-uumpisa po dyan o yung hindi pa po gaanong marunong sa pagbili ng fingerlings, pag bibili po kayo ng fingerlings dapat tignan nyo muna yung sukat na order nyo bago nyo ipakilo. Ayan. At saka pag may nakita kayong may liit, ipaalis nyo po kasi po yung may liit po dyan, siya po yung magpaparami ng bilang na order nyo. Kaya sa mga gusto pong mag-alaga ng hito, syempre po pag umorder kayo, bago ipatimbang, tignan nyo muna yung sukat. Yan, para hindi po kayo matalo. Yan. At ayun na nga guys, naglalagay na po sila ng tubig. Kung saan, itong tubig na to ay galing po sa earth pan. Para po hindi po manibago yung mga isda pag binahin na. Ayan, mas mainam po na yung dating tirahan na lang po nilang tubig yung gamitin po natin para po hindi po sila ma-stress. Ayan. At dito naman po sa part na to, ito na po yung pagtitimbang po kung saan bawat isang tray po ay magtitimbang ng 20 kilos. Ayan, para po makuha yung tamang bilang. Dahil po 11,000 yung order ng may-ari, si Boss Ronnie, ang timbang po nun ay 91 kilos. Yan. Pero ang gagawin po nung seller dito ay gagawin na pong 100 kilos plus 10% mortality. Siyempre po pick up po ito. Siyempre meron din pong bawas. Presyong masa lang po yung presyo na binigay po dito dahil po siyempre sa gasolina din, saka sa toll gate, saka sa pagod din po ng magpipick up. Ayan. At ayun nga guys, ito na po yung pangalawang tray kung saan ito rin po ay 20 kilos. Ayan. Ang ginawa po namin dito, syempre po, i-divide po natin ng maayos yung laman ng drum para po maiwasan yung overcrowded. Syempre po, ito ay Pampanga. Pag ibabiyahe po natin yan hanggang sa Bugalyon, tapos crowded po siya, marami po yung mamamatay. Kaya mas mainam po, i-divide po natin ng maayos. At kada biyahe po natin, pag lumipas ang 1 oras po, pwede nating haluin yung laman ng drum para po kahit papano makakuha po sila ng oxygen. Tapos maglagay po tayo ng ice at saka yung mga biscuit dyan sa ibabaw para matanggal yung mga bula. Ayan. Kasi po pag hindi po tayo naglagay ng ice, syempre po iinit yung tubig, pwede po silang mamatay. Ayan. At ayun nga guys, ito na po yung pinakalas na video. Hindi na po ako nakapag-video ng matagal kasi po syempre po kailangan din po nating tumulong. Ayan, kaya hindi na po tayo nakapag-video. 6 na drum po yan kung saan andyan na po lahat yung laman ng 11,000 plus 10% mortality. Tapos yung presyo po ay binaba. Ayan, kaya sa mga gusto pong magpaturo po dyan or magpasama man sa pag-pick up kung sakaling gusto nyo po, pwede po kayong message po sa messenger ko. Ito po yun para po makapag-usap po tayo ng maayos. Sorry lamang guys, kung bago ka lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button and notification bell para lagi kang updated sa susunod pa naming videos. Thank you!